Brothers and sisters, let us pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Come, Holy Spirit, fill the heart of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and you shall be created, and you shall renew the face of the earth. O God, over the light of the Holy Spirit, did instruct the heart of the faithful, Grant that by the same Holy Spirit we may be truly wise and ever enjoy His consolation. Through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Good evening. Thank you, Brother Ramel, for the opening prayer. Um, ang mga andito ngayon sa Zoom, si Dalia, good evening. Si MJ, si Brother Ronald, uh, Brother Arky. At sa mga nanonood ngayon sa Facebook, at least there's uh, YouTube. So Welcome sa ating Faith Seeking Understanding Lecture, Catholic Catechism, Knowing Our Faith. Hello sis Susette. good evening also. Okay, um, ngayon, tamang-tama din, um, Holy Week, palapit tayo sa uh, Passion and Death of Resurrection of Jesus, Good Friday. So pag nilaya natin ang suffering ni Jesus no? Kasi alam natin no? ang, Kung tayo daw ay Nakalimutan ko ang pangalan ng isang saint na nagsabi Kung tayo ay makapatap ng isang, kahit isang luha Sa pagninilay sa pagdurusa ni Jesus Malaming kasalanan ang ma, mabubura no? Maraming temporal punishments at saka maraming biyaya no? It will help our Uh, spiritual growth. No? Ang laking biyaya ang mabibigay sa atin no? pag tayo'y nagninilay sa kung ano ang pinagdaraanan ng ating mahal na Panginoon sa pagtubos sa atin. Malaking uh, kalugod-lugod sa Kanya. No? Siya ay labis na natutuwa, nagsisiyahan pag ating ginugunita no? Actually, kahit 24 hours, 7 days a week ang magunita sa kanyang uh, ano, hindi matatawag na kalabisan, no? Kasi hindi natin ma mabayaran o mapasalamatan kung ano ang paghihirap na pinagdanas niya dahil ang kanyang simple act no kahit isang patak lang ng dugo niya ay infinite ang kanyang value. No? Infinite ang kanyang value. Sabi nga, kahit nga yung pang, panginginig ni Jesus, ng batang Jesus doon sa kanyang pagpanganak, no? nung siya ay sanggol pa, sapat na yon dapat. Pero hindi hindi tumigil ang Diyos, kundi binuhos niya lahat ng buhay niya. Na? No? Okay. So sa ating mga Kristiyano mga kapatid, <clears throat> ang cross, no? Crucifixion, ito ang pinaka sagradong simbol, no? Ever since from the beginning, the crucifixion of Jesus, yan ang pinaka sagradong simbolo para sa atin. Ngunit sa katagalan ng panahon, <clears throat> kahit nung una pa maraming ayaw maniwala kahit ang mga pareseyo, mga Hudyo, yung iba uh, gumagawa pa ng mga uh, mga kasinungalingan, no? Na uh, hindi lang nila dine nag-iimbento pa sila ng mga kwento tungkol dito. Uh, kagaya sa kung mababasa mo sa mga sa Quran ang mga kapatid nating Muslim hindi sila naniniwala na si Yesus ay ipinako. Mababasa mo sa sura 4 uh, 157, no? Ang sabi, they did not kill him nor they crucify him. Para sa kanila iba yung uh, pinako sa krus. So marahil hindi lang sila ang hindi naniniwala, maraming mga taong hindi naniniwala at hindi pa nga sila naniniwala na si Jesus ay uh, totoong tao, no? hindi nag-exist. So ito yung apat na rason kung bakit natin o kung bakit kapanipaniwala na si Kristo ay totoo at si Kristo ay ipinako. Una, early sources confirm the crucifixion of Jesus. So, maraming naniniwala, lalo ng mga kapatid nating Islam, na hindi totoo dahil nakasulat sa kanilang Quran. No? Pero kung ihambing mo, sinulat ang Quran 600 years after sa pagkatao ni Jesus. No? So, kung basihan mo yung petsa, sinulat ang kauna-unahang mga manuscript ng New Testament, yung mga patotoo ng mga apostoles, no? sila ni San Pablo at mga epistles, no? 30 to 50 years ang date na sinulat. So, dito natin makikita na mas malapit sa katotohanan, mas malapit sa source, no? Kasi ang kung paniniwalaan natin, mas malapit na petsa, 30 years, sinulat na ang ebidensya na si Jesus ay ipinako. No? So, ang pagsalungat, dumating 600 years after. So, mas kapanipaniwala kung pagbabasihan mo ang petsa ng pagsulat. Number two, um, hindi lang mga Kristiyano ang nagpatotoo, kundi mga non-christians. No? Non-christian writers historical writers ay ano nagpatotoo na historical record talaga na si Jesus ay nagsuffer sa panahon ni Tiberius at sa procurator na si Pontius Pilate. Na? Si dalawang mga historical writers, si Tacitus at saka si Josephus. No? Ano to? First century Jewish historian. First century. So, hindi pa umabot ng 100 years no? AD. Nagsulat na si Josephus na kinumpirma niya na si Jesus was crucified under Pontius Pilate at saka si Pilato ay isang totoong tao. No? Si Tacitus naman, no? nagsulat na Jesus suffered the extreme penalty during the reign, the reign of Tiberius. Si Tiberius 'yung emperador, 'yung procurator or parang gobernador si Pontius Pilate. So nagkukoroborate kung ano sinabi sa Bible at sinabi sa mga uh, Jewish historian. Hindi 'to mga Kristiyano, no? Hindi 'to mga Kristiyano. At 'yung Greek writer na hindi rin kristyano, Lucian of Samasata, Samosata, nagbigay pa siya ng mga raming detalye no? tungkol sa pagkapako ni Kristo sa krus. Kung paano siya namatay. Number, two, uh, number three, eyewitness. So kung basahin mo yung Biblia, ang nakasulat doon, hindi lang siya sabi-sabi, kundi sinabi talaga na, Those who from the beginning were eyewitnesses and ministers of the world. No? Mga eyewitnesses talaga, first hand. Hindi lang information na pinagpasa-pasa. Number four criteria na kung bakit ka panipaniwala si Jesus ang kanyang buhay at sa kanyang crucifixion dahil sa criterion of embarrassment. Ano bang ibig sabihin ng embarrassment? Yung kahiyahiyaan. No? Uh, bakit? Kasi, kung basahin mo ang pagdusa ni Kristo, ni Jesus, ang kanyang buhay, makikita mo na parang walang uh, pinagtakpan. No? Walang pinagtakpan sa kamakanyang mga sinabi na kung ito ay imbento lang, kagaya ng sinasabi ng iba, Haka, haka lang ito ng mga writer, pinag invento para i-promote si Jesus. Kung isipin mo, ha, kung ikaw ay gumawa ng invento ng mga kwento, katang isip, di ba ang, ang starring sa kwento mo, dapat pagandahin mo. No? Pagandahin mo na kapanipaniwala na para siya ang lakas-lakas niya, uh, matatag, hero, No? hindi natatakot ah uh, mag-magiting, di ba? Tapos talo niya ang lilipulin niya ang mga kawani niya. Pero dito nakapagtaka, dito mo makikita na ang lead star or ang hero ay iiyak pa. "Iiyak? Bakit mo ako pinabayaan, ama?" Isang mahina na kayang mabugbugin, uh, kayang patayin, no? So, naghihirap. So, dito mo makikita mga kabatid na ito ay malabo na pinag-iimbentong kwento. Kasi taliwas sa mga pagsusulat para sa isang taong ginagawang hero, di ba? Kung may pipiliin silang hero, sigurado hindi kukunin si Jesus kasi ang layo-layo niya sa isang typical na magsasalba, no? Magliligtas sa mga tao galing sa karahasan ng mga imperyo ng Roma, di ba? So dito pa lang napaka uh, napaka isang uh, kahangalan, no, isang kahangalan ang kwento ni Jesus kung pagbabatayan mo para sa isang imbentong kwento, yeah, y yung sinabi natin, kasi uh, uh, um, usually, no, usually ginagawa ang hero na Superman. Di ba? At pag ang usual na mga script or plot ng kwento sa huli mangingibabaw ang starring at papatayin niya lahat ang mga kanyang naglulupig sa kanya, di ba? At ito rin ang rason mga kapatid kung bakit pinagtaksilan ni Judas Si Jesus. Okay? Bakit? Kasi si Judas according sa mga vision ng isang saint pinakita ang uh, blessed Maria Agreda, if I'm not mistaken. Si Judas simula pa lang isang ambisyosong tao. No? Um, ang tingin niya kay Jesus ay magkakaroon ng malaking pwesto sa gobyerno at ika na lang kanilang ipatutumba ang empire, imperyo ng Roma. At kung si Jesus ay maghahari na, humahangad si Judas na magkakaroon siya ng pwesto sa inner circle at malaking rango niya. Noong Tumatagal lang tumatagal, napapansin niya na si Jesus ay iba ang direksyon. Hindi revolusyon, hindi magiting, walang, wala siyang sundalo sa likod niya. Uh, parati siyang inaapi at nagpapaapi. Nadidisilusyon si Judas, kaya ipinagkaluno niya si uh, Jesus. Kasi, hindi pala ito ang klasing hero na hinahanap niya. At ganun din ang rason ng mga tao na sa Palm Sunday naglagay ng mga palmera. No? Holy, holy, holy Lord God Almighty, blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest, di ba? Hinirang nila si Jesus na hari. Kasi karamihan sa kanila, yun ang mentality. Nakakala nila, eto na. Mababalik na sa dating sigla ang Israel. Hindi na masasakop ng Rome, Babylonia, kung ano-ano pang manlulupig. Ibabalik niya sa dating kagitingan sa panahon ni Haring David. Kaya lang, nung nalaman nila na si Jesus ang kanyang pakay ay mamatay, magdurusa, yun. Doon na sila nagalik. No? Inudyok sila na ito ay nagpapanggap lang. Si Raulo pala ito. So, isa sa mga rason kung bakit sila rin ang nagsisigaw na ipako, ipako, sila ay nagsisigaw na Blessed is he who comes in the name of the Lord. Tapos sila rin yung mga taong nagsabi na ipako, isa din sa mga rason nila, gusto nilang i-test si Jesus. Baka ma-challenge si Jesus para lalabas niya yung kanyang tinatagong army or tinatagong milagro. Kasi alam na nag nagmilagro si Jesus o baka nahiya lang si Jesus pag nagalit na para mag-incredible hope. You know? Lalabas yung power niya. Parang isa rin yun sa mga ano, pinoprovoke nila si Jesus. Kaya lang, hanggang sa uli, hanggang mamatay si Jesus, they were frustrated. Hindi talaga lumabas. Kasi ang pakay ni Jesus, hindi lang uh, dito sa buhay. He came here, di ba sabi ng angel, to save people from their sin. Hindi from uh, hindi lang sa panglulupig ng mga uh, worldly uh, persecution kundi ang number one focus ni Jesus isalba tayo galing sa ating kasalanan. Yan ang pakay talaga ni Jesus. Kaya mga kapatid, kung ang pagiging kristyano mo ay para maging marangya, magiging peaceful ang buhay mo magiging okay ang negosyo mo trabaho mo at wala kang pakay sa paglipol ng kasalanan sa buhay mo so, mali ang pinasukan mo Jesus came here sabi ng angel kay Mama you will name him Yeshua and he will save his people from their sin Yeah, huwag niyong kalimutan ang iyong kasalanan. Yan ang pakay ni Jesus. Tanggalin ang kasalanan sa buhay niyo. Pero kung ang buhay mo, ang pagiging kristyano mo ay alive, alive forevermore, yun lang at saka happy-happy, uh, hindi ka pinapa puntaria at tinuturo at ina-isolate kung ano yung mga kasalanan mo para matanggal mali ang pagintindi mo sa pagiging kristyano mo. No? Si John Dominic Rusan, isa ring atheist, sabi niya, napaka very sure ang evidence sa crucifixion under Pontius Pilate. Isang atheist din, Gerd Lud Ludman, sabi niya, hindi undisputable. Walang makakapag-argumento ano, makakapag kung totoo ba To, siguradong siguradong totoo ang crucifixion ni Jesus. Si Frederick Zugiba, isang forensic pathologist, uh, world renowned. Uh, siya yung sa mga ano di ba, nag-investigate kung paano pinatay ang isang biktima, no? Isa siyang sikat na pathologist sa Amerika. Pinag-aralan niya na ang Shroud of Turin for 50 years. Alam niyo yung Shroud of Turin? Yun yung tela na pinagbalot kay Jesus. No? Ito yung close up sa gitna, ito yung sa kilid, sa gilid, yan ang front view ang sa ito sa kanan, yan ang back view ng tela Jesus. No? So pinag-aralan ni Frederick Zugiba, Dr. Frederick Zugiba ang um, Shroud of Turin. At according sa kanyang investigation, yung mga mancha ng dugo na nak sa, nakadikit na, sa, sa tela is forensically accurate. No? At nag-direct contact with the human body. So, hindi ito paint ng Shroud of Turin. Ito ay st blood stains. No? So, if meron tayong time in the future, baka mag-topic tayo sa shroud of Turin. No, ang Turin ay uh, lugar, no. At nakita din ang maraming mga basag na mga uh, buto sa jaw, sa nose, sa shoulder abrasion na ito ay consistent sa injury ng isang tao nagdala, nagbuhat ng cross. No. So ganun ka ano ganun ka uh, accurate ang mga studies nila na ma-determine nila yung kung anong classing injury ang natanggap ng tao sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga blood stains, no? So consistent. So ito yung yung Sir Rodrigo rin na ito talaga ang tela na pinagbalutan kay Kristo, kay Jesus. At eto, matindi mga kapatid. Ha? Huwag niyo kalimutan 'to. At dito nakita sa Shroud of Turin no, na ang ebidensya na ang katawan na ito ay nakatanggap ng hindi lang pagpako sa krus, ebidensya ng pagpako sa krus, kundi siya rin ay scourged ano yung hinagupit ng mga latigo at ang matindi pa dito mga kapatid hindi lang uh, ito lang ang ebidensya ng unang-unang tao in recorded history siya lang at ito lang ang ebidensya na nakatanggap ng dalawa paghagupit at pagpako So, dito natin malalaman na si kay Jesus talaga ito. Itong tela na ito. Dahil, ito lang ang pinagbalutan na makikita na ebidensya ng paghagupit at pagkapako. Bakit? Anong importante doon? Bakit importante sabihin ang paghagupit at pagkapako? Dahil, <coughs> hindi wala ba sa kasaysayan na nangyari na isang kriminal na hahatulan ng krusipiksyon ng pagkapako sa krus ay ihagupitin. Ihag Bakit? Bawal hagupitin ang taong nasintensya ng pagkapako sa krus. Bakit? Kasi hindi niya makakayang maglakad patungo sa krus mamamatay na siya. Kaya bawal hagupitin. Hindi pwede. So kung hahagupitin, ang sintensya mo ay hagupit, yun lang. Scourging, yun lang. Hindi ka ipapako. Tapos kung ipapako ka, hindi ka rin pwedeng ihagupit. Kasi hindi ka makakaabot patungo sa kalbaryo kung saan ka ikus. E bakit ba si Kristo dalawa ang natanggap niya? Never in history nangyari yan. Siya lang siya lang. Bakit? Kasi, ang nangyari dito, ayaw ni Poncio Pilato na patayin si Kristo. Luke chapter 30 verse 22. Sabi, I have found in him no crime deserving death. Wala akong nakitang ebidensya na karapat dapat siyang patayin. Kaya ang gagawin ko, ipapahagupit ko siya tapos, pakawalan. So, yun. Yun ang rason ni Poncio Pilato. Kasi wala siyang balak na patayin si Kristo. Hindi niya inaakala na kung ano ka uhaw sa dugo ang mga taong to na gusto talaga nila patayin talaga. Hindi niya inaakala, never in his wildest imagination, na uh, mamamatay si Kristo. Una, wala siyang nakitang ebidensya. At meron pang isang chance na pwede niyang isalba si Jesus. Uh, gusto nilang patayin pa rin ngayon. Huh? Pinalabas niya pa si Barabas. O, oh, piliin nyo Akala niya talaga pipiliin talaga si Jesus kasi si Jesus wala naman itong re criminal record si Barabas. Maraming criminal record. No? Balasubas talaga yon. So hindi niya inaakala talaga. Meron siyang plan B na hindi talaga mamamatay si Jesus. Hindi na naman niya inaakala na ano bang pinagkakain ng mga taong to. Si Barabas ba naman ang pinili? Huh? Unthinkable, impossible na si Barabas yung pipiliin kasi ito narinig na nagpapakain ng ilang libong tao, nagpagamot, ang bait-bait, lahat. Tapos, pipiliin ba nila dito si Barabas? So, dalawang beses na talaga. So, dahil si Poncio Pilato ay isang example ng politiko na binibigay kung anong gusto ng karamihan at hindi kung ano ang nararapat, siya ay isang uh, kung sa ano paduwag na politiko siya ang typical na example ng duwag ng politiko, na politiko so binigay niya si Jesus na? binigay niya si Jesus para mamatay so kaya yon agaw buhay na si Jesus sa, sa pag ano sa paghagupit pina pilit pang maglakad patungo sa kalbaryo. So according to scientific studies, kung nakita niyo yung Passion of the Cross na movie, actually, mas worse pa. No? Di ba? Napaka-brutal na yung pinakita sa ano sa The Passion of the Cross kay Mel Gibson. Pero actually, according to scientific studies, mas ano pa, mas masahol pa ang experience ni Jesus. No? Punta tayo sa Agony in the Garden sa agony in the garden napagkaalaman na si Jesus ay nagpawis ng dugo no ang ang tawag doon ay hematodrosis yan ang scientific term ng pagpawis ng dugo hema from the word hema blood no drosis uh sweat no so pag masyadong ang tao ay nag uh, undergo ng extreme pain no in history may may mga tao nang na, napagkakitaan ng ganon extreme anxiety uh, psychological no caused by intense fear no pwedeng mag yung mga capillaries mga small blood vessels around the sweat glands puputok no minsan nga diba sa mata na sa mata pupunta sa patient, sa kliniko may uh, punung punong -puno ng pula ang mata ang tawag doon um, uh, uh subconjunctival hemorrhage kasi pumuputok yung mga small capillaries na uh, mga maliliit na vessels pag uh, minsan uh, na <coughs> kung sa Bisaya pa nag ang pasyente uh, tutuwad, kukuha ng gamit yung pressure pupunta or minsan sobrang ubo uh, sobrang ubo puputok din so iyan din sa may blood vessels around sa blood vessels around sa sweat glands yung mga small blood vessels called capillaries puputok at yung dugo or pigments hahalo doon sa pawis kaya lumalabas ang pawis so nangyayari lang yon pag grabe talaga ang uh, intense fear na na-experience so si Jesus is 100% man at alam niya ang nangyayari 100% God siya. Nakikita niya ang future kung anong pagdaranasan niya o anong um, ano ang kahinat na niya. No? So, it's not a shame that Jesus experienced fear. Kasi lahat ng feeling ng tao na, naranasan niya. Kaya huwag nating sabihin na si, Diyos, si Jesus, okay lang, Diyos naman yun eh. No. Lahat, fear, anxiety, depression lahat na feel niya lahat 'yan no? Kaya masasabi talaga natin na Jesus understands kasi napagdaanan niya ang lahat ng ating pinagdaanan. At ang bakit masyado ang paghihirap niya at nag experience siya ng intense pain sa agony sa Garden of Gethsemane dahil nakita niya yung mga kasalanan natin pinapa niya, alam niyang papasanin niya lahat ng kasalanan ng libo-libo kat, kataon na mga tao. The sins of Adam until the end of time, papasanin niya. Sa kanya, isasaksak no? ang ating mga malis. At hindi lang yon ang, ang napakasakit, maraming tao ang sasayangin ang kanyang paghihirap sasayangin lang. Hindi yuyurakan ang kanyang paghihirap. Sabihin, hindi naman gaya ng mga ibang tao. Hindi ko naman namin sinabi magpapako ka sa krus. Ba, hindi naman namin sinabi na mabubuhay kami dito sa mundo. Sinasayang at niyuyurakan ang kanyang pagtubos. Yan ang napakasakit. Many people who will not avail in His mercy. Sasayangin lang. Okay na sana kung lahat ng tao mag a Hindi pa i-acknowledge. No? At, kung napansin nyo, sa kay Saint Faustina, di ba, may nine days of novena sa Divine Mercy. Pansin niyo yung ikasiyam na araw ng novena, ang sabi ni Jesus kay Saint Faustina. No? Tandaan nyo ito, huwag nyo kalimutan to. Today, bring to me souls who have become lukewarm. Ano yung sino yung lukewarm, mga kapatid? Yung mga taong hindi masyado mainit kay Lord, hindi rin malamig. Katamtaman lang. Nako mga kapatid, maraming ganyan. Pwede tayong matatamaan ngayon. Yung mga taong sabi na, gusto ko lang dito lang ko, ah, hindi naman ako nangangambisyon maging santo, basta average lang, enjoy dito. Apo, tapos, konting dasal-dasal simba dito in the middle yan ang lukewarm mga kapatid at maraming katoliko ganito no maraming taong simbahan ganito hindi on fire kay God ang kriteria ni Jesus love God with all your heart with all your mind with all your strength all no all hindi yung bibigyan mo ng limit si Lord Anong sabi niya sa mga lukewarm? Di ba sabi ni Jesus sa lukewarm, I will spit them out of my mouth. At ang sabi ni Jesus dito kay Saint Faustina, huh? Today bring me the souls who have been lukewarm, immerse them in the abyss of my mercy. These souls wound my heart most painfully. So, eto pala sa lahat ng mga makasalanan, eto ang nagbibigay, nagdudulot ng sobrang sakit no? sa puso ni Jesus. My soul suffered the most dreadful loathing in the garden of olives or Gethsemane. So kaya nagpawis siya ng dugo because of lukewarm souls. They were the reason I cried. No? Sila ang rason. Tayo ang rason. Kung bakit sumigaw si Jesus kung pwede ipagpalipas mo lang itong kopa na ito, cup. No? Itong chalice na ito, if it will be your will. So, si anong last hope ng salvation ng mga taong lukewarm? Yung nasa middle-middle lang? For them, the last hope of salvation is to run to my mercy. No? Now, next, sa agony in the garden, hindi lang tumutulo ang dugo niya, nagsusuka pa siya. Bakit? Sa sobrang stress, ang buong body ng tao sa ating uh, defense uh, mechanism, magbaba vasoconstrict, mag-increase ang pressure, mag-madadivert, no? madadivert ang ang supply doon sa mga pinaka -importante. At yung hindi pinaka during flight or flight, ay ang ating bituka. Kasi hindi tayo magda-digest ng pagkain. Nawawala ng blood supply ang ating digestive system, kaya nagfe-failure, nagsusuka. So, ma-imagine natin si Jesus, hindi lang siya nag nahihimatay kung an nagsusuka pa. No? Napunta tayo sa scourging at the pillar. So, paghahagupit. No? According to historians, Roman flagellation no? or the scourging, ito ay one of the most feared. Ito yung kinatatakutan sa lahat ng parusa. Brutal at inhumane. At gumagamit ang mga Roman soldiers ng flag room. Kasi dahil sa ginagamit. Ito yung flag room. Ang flag room ay merong sa dulo mga tingga, no? At may mga tingga na guhit bola, doon nakasabit sa kalagitnaan ng mga uh, leather. At merong mga spikes, mga bung uh, buto ng ship ginagamit, mga spikes, no? at saka sa dulo, yon ang tingga na guhit triangle. So, madadala ang mga laman mo niyan. Mga laman, uh, kanyang skin, no? Lahat, malalabnos niyan. Ang balat, muscle, o no, nerves, di ba? So, matindi. According to mosaic law, no? ang scourging dapat hindi lalagpas ng 40. No? Depende sa kasalanan ng tao. Pero ang maximum, kung matindi talaga ang kasalanan ng tao, hindi lalagpas sa 40. Pero, no? hindi ito binibilang sa panahon ni Jesus. Kasi ang plano ni Pilato, hagupitin si Jesus na labis-labis talaga para makonsensya ang mga tao at hindi na sila, no, maawa na sila at hindi na nila hihingiin na patayin si Kristo para ma, kung sa ano pa mapawi ang gusto ng mga mga tao kasi makita nila na kalunos-lunos na ang hitsura kaya hindi niya inaakala na ang mga tao ay hindi pa rin kontento sa hitsura ni Jesus. No? At ang pinili pa na maghahagupit ay ang pinaka-brutal na mga executioner. Hindi lang kung sino-sino. Pinili talaga ang fiercest executioner that his enemies could find. So, nag pa yung mga pariseyo kung sino ang kilala nilang pinaka brutal, no? At buong uh, buong lakas nila ibinuhos ang kanilang pagkamabangis sa paghagupit. At sabi ni Saint Faustina sa kanyang vision, pinakita ni Jesus sa kanya, apat na tao ang gumagawa nito at naka-arrange sila in an arc-like fashion. Walang, kung sa ano pa, matalang ang walang latay. Buong katawan ni Kristo, kahit sa binte, sa, sa, sa tiyan, lahat ng parte ng katawan ni Kristo ay hinagupit. no Walang uh, pinasalba. And then, pag ang unang grupo ay ano na, maging mapapagod na, papalitan sila ng mga bagong grupo para ang paghukupit ay ganun pa rin kalakas. So, di ba, pag napapagod ka na, yung hagupit mo, hihina. Para ma ang ganun lakas, papalitan pa ng bagong grupo. At according sa ano, 6,000 blows ang na ni Jesus. Just imagine ang pain ni Jesus. So, ang katawan niya ay puno hanggang sa talampakan niya. Puno ng, ano, ng, puno ng sugat. Pinaliguan siya ng hagupit. So, bits of metal babaon sa kanyang laman, ripping away small blood vessels, nerves, muscles, balat tearing away it all. No? Uh, at sa paghagupit, naaabot pa pati bruising sa kanyang lungs. Bleeding sa kanyang chest cavity, sa, sa loob ng dibdib, kung saan yung baga. At causing partial collapse of the lung. Kukulaps Co na dun pa lang sa paghagupit, nagsisimula na mag-collapse ang kanyang baga. At from time to time, he would vomit, nagtitremor siya, or nagsisissures, and nagfifaint, no? Nawawalan siya ng malay. So, grabe superhuman ang kanyang stamina na dun pa lang, pwede ka nang mamatay. No? It even lacerated even his liver. At according sa mga studies, even his spleen pwedeng na lacerate sa dahil sa gupit sa gupit no and it is possible that ilang beses siya naka-experience ng traumatic shock so <laughs> ang matindi pa doon mga kapatid hindi lang ganoon hindi ikum i, multiply mo pa ang dami ng tao yun ang multiply ng kanyang sinalba at tinubos. Kaya namumultiply sa kadon kadami ang sakit sa kadami ng tao. Kaya walang makakapag-compare sa suffering ng ating Panginoon. Napunta tayo sa crown of thorns. So, doon sa yung tanim na kinukuha na nila sa Jerusalem ay isang tanim na napakadikit yung mga crowns, ay mga thorns. At according ng um, contrary to popular belief, hindi pala siya yung nakapalibot lang na wreath. Yung pinormahan pala ay helmet. So, pinorma ang crown na parang helmet. Hindi lang yung sa gilid, pati ang sa taas. Based on the pattern sa Shroud of Turin. So, doon nila na discover na hindi lang pala siya yung nakapalibot lang na ganito. Pa, ang crown ay mukha siyang helmet kasi helmet ang pinagginawang pattern sa paglagay ng mga uh, mga thorns. At ang sabi ni Saint Anselm of Canterbury sa kanyang visions uh, 72 no horrible wounds inflicted. So 72 yung thorns tapos pinaghahampas-hampas pa ng reed, di ba? pilit ilang beses pinapalo ang kanyang ulo para babaon ang mga kan resulting to thousand wounds sa kanyang ulo libo na mga sugat ang natamo niya sa ulo no at sabi ni Dr. Frederick Zuguba mapansin sa pag-study sa Shroud of nag-separate ang bone and cartilage from the blows and nose no kumiwalay ang bone sa cartilage dahil sa mga uh, natanggap niyang mga pagbugbog at namamaga ang kanyang mga mata at ang kanyang panga. So, sa patuloy na paghahampas ng reed, no? Buwa baon ito at saka yung scalp natin napabalibutan ito ng highly sensitive nerves, no? At ito ay sa kada baon nito dito hanggang dito natatamaan ang trigeminal nerve. Yung trigeminal nerve ay nagkukos ito pag natamaan ito, nagkukos ng trigeminal neuralgia. Napakasakit niyan kung tatanungin niyo yung mga pasyente na may trigeminal, trigeminal neuralgia, sobrang sakit yan para yung nag uh, shoot up na hindi mo ma-explain kung paano. So, dahil na nakatamaan na nakadiin na yung dulo ng uh, thorn sa kanyang nerve kahit ihip lang ng hangin na dadapo sa kanyang pisngi ito ay mag na ng sobrang sobrang sakit kahit a whis of a wind at ang ibang mga tao have died of trigeminal neuralgia sa sobrang sakit So isipin nyo, diniis niya ito mula doon, paglalakad hanggang sa pagpako doon sa Calvary. No? Hindi lang yung mga sugat sa kanyang buong katawan, talampakan, tinitiis pa niya yung nerves na sobrang sakit sa kanyang ulo. And then, so si Jesus <clears throat> hindi lang by the way hindi lang siya ang naka-experience ng crucifixion no before yan ang ginagamit na execution sa uh, mga Roman at kahit nung pagkatapos niya may naka-experience pa rin ng crucifixion tinigil ang crucifixion year 341 by emperor Constantine pero sa lahat na naka-experience ng pinakamasahol na dalawa hagupit at pagpako sa si Jesus lang in all history na? So, sa crucifixion, meron tinatawag na crucifixion team Hindi to kahit sino-sino lang dadamputin Mga expert ito, trained sila kung paano mag-crucify So, ang crucifixion, ginagawa sa labas ng wall ng Jerusalem Sa labas, doon sa Calvary or Golgotha kaya nga ngayon, pag pumunta ka doon, may malaking basilika sa labas ng wall ng Jerusalem in honor for the crucifixion. No? Uh, so, anong kaibahan, mga kapatid, ng Calvary or Golgotha? Palayo lang yan. Ang Golgotha, ang Aramaic term. Ang Calvary, yun ang Greek term. Parehas lang sila. Uh, Ahili region. Or ang term Golgotha, place of the skull. No? Uh, doon sila pinapatay ang mga kriminal. So akala natin napakataas ng ano ng cruise. Pero according to scientific studies, estimated na sa mga 7 and a half feet lang ang taas ng cruise. So yung kasi para madali lang nilang isabit doon ang kriminal, no? Para madaling abutin. So, hindi gano'n kataas na 20 feet. Ina-imagine natin, nasa mga 7 and a half feet high. At para din, pag namatay na, madali lang nilang kunin at hindi masyado mataas. At ang ito ang isa din sa pinakarason kung bakit mababa lang. Kasi, para madaling abutin ng mga hayop para kainin ang mga patay na nakatawan pinapakain nila minsan. No, parang pag tinatamad silang kunin ang katawan, pinapabayaan nila doon para madaling kainin ng mga mabangis na mga hayop. Pero hindi ito nangyari kay Jesus dahil binaba na dahil pagkabukas ay ano na, no? Uh, sabat na. So ano yung pako na ginamit? 12 cm long at saka square edge. Hindi pa uso yung mga pabrika dati na ngayon, ano na, circular ngayon, square edge, no? Uh, tapered siya sa taas 9 mm, sa baba 5 mm. So hindi ganoon katulis, no? Masakit. Malaki ang surface area. At pinakita ni Jesus sa vision ni Saint Faustina at sa Blessed Catherine and Emmerich, no? uh, idiniin ng sundalo ang dibdib ni Jesus at yung isa ay hinahawakan, dinidiin ang kanyang kamay at paa. No? At hinihila no? ang kanyang mga kamay at paa. So parang kagaya din sa mga sacrificial lamb. So di na natin maalala na ang sacrificial lamb, mga karnero na papatayin para sa sakripisyo sa templo, ganun din hahawakan at ididiin sa lupa ang kanilang dibdib ng karnero bago sila itatali sa ano sa kahoy so kasi si Jesus siya ang ating sacrificial lamb okay now pagtusok ng ano noon uh, matatamaan ang median nerve. Ang median nerve, pag natamaan yan, parang yung kidlat na Uh, tatakbo sa buong katawan mo napakasakit sobrang sakit na hindi mo mapaliwanan. no causing lightning bolts radiating pain to all the body so si Jesus ba uh saan ba siya pinako dito sa palm o sa, sa wrist sa wrist kasi maraming 'di ba sa mga picture butas yung palm ni Jesus sa palad sa gitna ng palad pero according to uh, the Shroud of Turin, sa wrist para masupport ang kanyang weight. No? Um, sa etong sa carpal bones natin dito sa wrist, maraming grupo dang nag uh, kumpul nagkumpol-kumpol na bones diyan, yung tatao na carpal bones. Pag diyan mo pinasok ang pako, hindi mapupunit. Masusupport niya ang weight. Kaya, eto. At ito rin yung ebidensya sa uh, sa cross. No? Na, sa Shroud of Turin. So, ano ba? Dito ba sa, sa palm or sa wrist? Ang sagot, Pareho silang tama. Silang dalawa, parehong tama. Okay? Explain natin. So, according to scientific study, dyan sa thenar furrow, dito sa base, sa ilalim ng thumb, no? dyan pinako. Pero, hindi straight. Nakaanggulo. angle dito siya, pero nakaanggulo siya na tatama dito sa wrist. No? Tatama siya dito sa wrist. Dito siya lalabas sa wrist. So, uh, nags, nagsisimula doon sa gitna, dito sa may base ng thumb, base ng thumb, at saka angle para doon siya tutusok, lalabas through the wrist para masupport niya kanyang weight. So, dalawa sila, tama. So, kaya sa mga picture, nagpapakita si Jesus, uh, makita na nasa gitna, no? At kung makita mo ang mga stigmata, mga sugat ni Jesus, as ah, sugat ni Jesus na ibinahagi niya kay Saint Padre Pio, Saint Francis of Assisi, St. Catherine of Siena, ito yung mga example ng mga tao na katanggap ng wounds ni Jesus, ay tugma rin sa wound doon sa Shroud Turin na dito sa may wrist at sa katagos dito sa harap ng kamay. Huh? No? So, yun. Natatamaan ang median nerve. Sobrang sakit. At doon din sa paa, according to studies, no, natatamaan din ang plantar nerve. Yan din ang nerves. Na pag natatamaan ng nerves, sobrang sakit. Kaya, makikita natin na si Jesus ay umiigtad. No? Arching his body. No? Kasi, nagkakaroon ng cramping at saka numbness, pamamanhid ng kanyang Uh, binte no so kaya na, napipilitan si Jesus na mag-art ng kanyang body no naririnig ang pag ni Mama Mary no ang pagpako sa kanyang anak so at lalo na nung itinaas na ang cross at hinulog na sa sa ano sa butas So nakita nyo, natatamaan na yung nerve niya, sobrang sakit. Konting galaw lang, konting galaw, kahit ihip ng hangin, kakaroon na ng pain. Tapos ihuhulog pa ang cross doon sa butas na magkakaroon ng uh, ano, di ba? Impact. It racked with the most intense pain caused by the shock of the cross that fell into the place. So another na naman, sobrang sakit. Hinihulog sa butas yung pagkahulog doon, no? So ano bang kinamatay ni Jesus? So most of the scientific uh, people or to them is hypovolemic shock, no? Naubusan ng dugo si Jesus or fluid. So dahil sa mga pagsusuka ni Jesus, sa mga hemorrhage, sa mga paglalakad niya ng matagal, plural effusion, no? 50% ng blood loss ay sapat na para ikaw ay magkaroon ng hypovolemic shock dahil sa fluid loss. Hindi lang sa dugo kundi pati sa mga fluid tubig, na pumunta sa, sa kanyang uh, pleural cavity, no? Sa kanyang pagsusuka. So naubos. Kaya nga ang sim ang pag symbolize ng kamatayan ni Jesus sa consecration ay separate consecration ng bread at sa kawain. Naghiwalay ang katawan ni Jesus sa kanyang dugo. Sa so, yun ang simbolo ng kanyang kamatayan dahil naubusan siya ng dugo. No? So symbolize sa mga Jewish the separation of body from the blood is death. Kaya sa consecration Magtataka kayo, bakit hindi pinagsasabay? This is my body and blood. Bakit pagkatapos ng kain, dun pa separate, i-consecrate, hiwalay, i-consecrate yung dugo? Kasi sa consecration, nagsisimbolize ng pagkamatay ni Jesus. Paano siya namatay? Ang pagkahiwalay ng kanyang dugo sa kanyang katawan. Ha? Now, paano naman i-explain ang blood and water bakit may dugo at tubig lumabas sa pag saksak kay Jesus sa kanyang dibdib at sinaksak siya ng punyal ni Longinus dito sa may uh, tagiliran sa may kanan pero yung puso natin andyan sa kaliwa paano nangyari yung pagsaksak ay ang angulo mula kanan patungo sa kaliwa hanggang matusok ang kanyang um, kanyang puso. So sa loob ng puso andun ang dugo at dumadaan ka sa chest cavity sa may uh, baga. So doon ang fluid pleural effusion, no? Kaya pag hatak na ng punyal ng lumabas ang tubig mula sa puso at sa kayong ayong ah, dugo mula sa puso at ang tubig mula sa chest cavity sa may baga no because of pleural effusion so ano bakit importante itong blood and water no blood and water so sa divine mercy blood symbolizes the eucharist and water symbolizes confession washing away of sins the water Washing away of sins. And it also symbolizes the Holy Spirit. So, napaka-importante ang dalawang sakramento na parati nating uh, i-avail the Eucharist and Confession. At also, Baptism. The water. Cleansing away. No? At napansin nyo, <coughs> na, ang na, ang kagandahan dito, mga kapatid, the symbolism ang Jewish temple <coughs> ginagamit nila sa sacrifice 'di ba, mga animals, lalo na ang karnero, 'di ba? So, bumabaha ng dugo diyan. Ang gagawin nila para linisin nila kasi pinapadaloy ang dugo. Para magdadala sila ng jar clays, no? Clays of jar containing water at 'yun binubuhos nila para malinisan ang altar para malinisan ang altar at sahig ng tubig. Tapos, ang kanilang drainage ng temple, doon lalabas sa may kanan. May butas sa may kanan ng temple. Kaya, makikita mo doon, pagtapos ng sacrifice, pagtapos nila maglinis, lalabas doon sa kanang bahagi ng templo, dugo at tubig. So napakagandang symbolism about Jesus. Bakit? Si Jesus ang templo. Kaya sinabi niya, "Destroy this temple, and the third day I will no re rebuild it." Kaya nagsisimbolize na si Jesus ang templo. Siya ang templo na tinusok sa tagiliran sa, sa kaanang bahagi lumabas ang tubig at saka dugo. No? So, siya ay considered na the church. He is the church. He is the temple. No? Kaya, para maalala ng mga tao na ang katawan niya ang considered na templo. <laughs> no. Jesus told si St. Faustina. No? Sinabi ni Jesus kay Saint Faustina, mas maraming merit. Sa mga hindi nakakaintindi ng merit, ganito na lang, points. Mas, there is more merit, one hour meditation on the sorrowful passion than a whole year sa paghagupit mo sa iyong sarili. May isang saint na kalimutan ko pangalan, there is more merits no? in shedding one blood, a one tear, even just a tear, sa sorrowful passion ni Jesus than fasting in bread and water for a week or two weeks. No? Hindi sabihin na hindi importante ang fasting. Importante, pero kung sa pa-points pa, malaking kagalakan ni Jesus when we meditate on the sorrowful passion. Yung ginugunita mo kung paano siya naghirap. Na? No? Uh, kaya nga, napaka-importante ng Station of the Cross. Lalo na paginawa mo sa Holy Week or uh, ano uh, Lent or Holy Week. Sabi, nothing will give our Lord so much pleasure as honoring His passion. Kaya mga kapatid, huwag tayo pumunta sa mga beach, Boracay resort, no? Mahiwa naman tayo si Jesus naghira para sa atin. Tapos sabihin lang natin, He will understand. No? Kakahiya, di ba? So, He will give us readily and abundantly the grace to understand it if we ask Him. Minsan, di ba? Feeling natin parang ilang beses ko na narinig si Jesus pinako. Parang hindi hindi magre-register sa atin hindi mag sink in sa atin kahit ako minsan nahihirapan ah uh, kaya hingin Lord make me understand give me the grace to understand your suffering kaya kagaya din sa sa ano sa eucharist hinihingi ko araw-araw Lord give me the grace to have a deeper understanding deeper appreciation deeper love deeper hunger for this greatest sacrament which is you, the Eucharist. So, may mga mysteries like the Passion, the Eucharist na kaya hindi pa natin masyadong ma-appreciate, hingin natin kay Lord. kagaya ng mga ganun ka mag-appreciate yung may isang saint, may isang madre nga sa isang kwento. Sa pag-meditate, dahil sa sobrang sakit ng kanyang dinana sa pag-meditate, sobrang awang-awa siya kay Jesus, namatay siya. So ganun, it is a grace given. No? <laughs> so no prayer, no penance will wipe out our sins as efficaciously as meditating on the sorrows of our Lord. Nakakatanggal ito ng mga temporal punishments, mga ating mga venial sins. No? Bakit? hinagupit si Jesus pagtubos niya sa ating mga sexual sins. Sa mga kasalanan natin ng gustong magpaparaya, sa mga sins of the flesh, pleasures of the flesh. Gusto na natin magpa-relax, magpa-enjoy. Yun. No? Kaya siya nag-undergo ng scourging. Ba't siya nag-undergo ng crowning? Sins of pride. No? Sins of pride natin envy, na no? sins of the mind. na no? Kaya, it is to mortify our thinking, especially pride and envy. Now, sabi ni Saint Faustina, pinakitaan siya ng vision ni Jesus, matapos pa lang siyang hagupitin ng mga sundalo, iniwan ng mga sundalo si Jesus. Alam niyo ba nangyari? Dinampot ng mga pare, ng mga religious leaders, ang latigo at pinagpatuloy nilang latiguhin si Jesus. Mga women dignitaries of the church. At pagkatapos nun, mga tao, mga lay, all walks of life, hinagupit nila si Jesus. It symbolizes us. All in the present. Hindi lang pare, hindi lang madre, kundi patilay ko. Every time we commit sin, we strike Jesus. At noong nakita sa vision ni Saint Faustina, habang inahagupit siya ng mga executioner, sa malayo siya nakatingin. Pero pag tayo na ang naghagupit sa kanya, makikita nating pumipikit si Jesus at labis siyang nasasaktan at nagmumoon, no? Nag, nag lumalabas ang kanyang tinig na, ladis na nasasaktan. Jesus closed his eyes and with a soft and most painful moan when the we, the people, no, the religious, the priests, and the lay would scourge him. At sinabi ni Jesus kay St. Faustina, uh, ipagpatuloy mo ang iyong pag- Uh, dala ng mga kaluluwa para sila ay maligtas no <clears throat> para sa salvation ng mga souls pagpatuloy mo ang iyong pagsikap para sa salvation of souls ang sagot ni saint faustina pag nakita kita lord yung paghihirap mo nasasabi ko sa sarili ako, nasasabi ko sa sarili ko na parang wal, tila wala akong nagagawa kumpara sa ginawa mo. No? Na, nagmamali, namamaliit ako sa sarili ko kung nakikita ko ang iyong pagdurusa. Parang wala akong ginawa for the salvation of souls. Alam niyo ang sinagot ni Jesus sa kanya? Ya, yeah, anak, ganito. Makinig ka mabuti sa kada araw-araw mo na paggawa ng martyrdom. Anong martyrdom niya? Sa kada araw-araw mo ng paggawa ng iyong duty in life. Kanya-kanya tayong duty. Pang pare, may duty sila. May madre, may duty sila. Doktor, teacher, kargador, ina, ama. Sa pagbabantay ng bata, minsan nasusuko ka na sa trabaho mo, Diba? Ako, nasusukan na ako minsan sa trabaho ko, ang Nakakapagod. No? Ah, uh, daming pasyente. Um, tapos, ibubuhos mo yung puso't isipan mo sa pag-diagnose kung tama ba ito. Pag-e-explain. Uh, uh Parang gusto mo na mag-retire kasi naisip mo may ipo naman ako. Uh, Nag-relax na ako. Pero iniisip ko, maraming nangangailangan ng serbisyo ko. Gagawin ko ito sa buong kaya ko na hindi yung padalos-dalos na paggawa ng duty, kundi sincero na pag-serve. Sincero sa trabaho mo. So, ang ibig sabihin, sa napakagandang slide ito, huwag niyong, niyong i-miss out ito. Napaka-importante ito. Kung teacher ka man, Nanay ka man nagluluto, nagdidilig, hardinero ka man. Pag ginawa mo yan, seriously, properly, na may pagmamahal sa trabaho mo, if you are in the state of sanctifying grace, makakadala ka ng kaluluwa sa kaligtasan. Makaka-convert ka. So, hindi lang pala suffering, mga kapatid. Hindi, gagampanan mo ang duty mo, everyday duty mo as a teacher, as a doctor, as a gardener, as a cargador, kahit ano. No? If you do this in your silent day-to-day -day martyrdom, in complete submission to my will, kung ikaw man ay, ang role mo ay magkasakit, doon ka nakaratay sa kama mo six months, one year, silent submission to the will na ito ay tinadhana ng Diyos para sa iyo, tong will ni God para sa iyo makakadala ka ng maraming kaluluwa sa kaligtasan sa langit. No? At kung sabi ni Jesus kay St. Faustina sa tingin mo parang yung suffering mo sobra-sobra na, parang hindi mo na makakaya. Pagnilayan mo ang aking mga sugat. Kung ninilayan mo ang mga sugat ko, makakayanan mo lahat na no? It you will rise above all things. Makakayanan mo lahat pag nilayan mo ang aking mga sugat. At nagpakita si Jesus kay Saint Bernard of Clairvaux. As sabi niya, meron pa akong sugat na hindi alam ng karamihan. Hindi, maraming hindi nakakaalam ito. Alam niyo kung anong sugat yon na hindi alam ng karamihan? Ang shoulder wound. Sa lahat ng sugat niya, ito ang pinakamasakit, sabi niya imagine ang bigat-bigat ng cross nakadiin yung siguro na expose na yung buto niya nakalabas na yun at nakadiin pa doon sa bigat-bigat na cross no sabi niya it is a grievous wound that was more painful than all the others which is not recorded hindi na record by men sabi niya parangalan niyo itong wound na ito at magdevotion kayo sa wound na ito kasi kung magdebusyon kayo sa sugat na ito, I will grant whatever you ask, though it's merit and merit in regard to all those who shall venerate this wound. I will remit to them all their venial sins. So, pwede tayong magkaroon ng temporal indulgence. No? I will remit to them all their venial sins and will no longer remember their mortal sins. If you have devotion to this wound. Si Uh, Bishop Carol Botiwa nung ano pa um, ano pa siya hindi pa siya Pope nagvisit siya kay Pope John uh, kay Padre Pio <sighs> tapos tinanong niya kung anong pinakamasakit niyang stigmata sugat ganon din ang sagot ni Padre Pio Yan, meron akong shoulder wound na hindi nakikita ng iba ito ang pinakamasakit sa lahat at hindi humihilom. Hindi humihilom at hindi nagagamot. So, mga kapatid, as a closing prayer, huh? so, salamat sa mga nagtiyaga dito uh, sa Zoom. Uh, let us make this our closing prayer. Huh? The prayer to the shoulder wound of Jesus. You can have devotion to this. At dito tayo magtatapos. so everybody let us pray this you can open your microphone and let us pray this in the name of the father the son and the holy spirit oh loving jesus meek lamb of god I, a miserable sinner, salute and worship the most sacred wound of your shoulder, on which thou didst bear thy heavy cross, which is so tore thy flesh and laid bare thy bones as to inflict on thee an anguish greater than any other wound of your most blessed body. I adore you, O Jesus, most sorrowful. I praise and glorify I thee, and thee, and give thanks than art, mood, you know? thee thanks for this most sacred and painful wound. Beseeching thee by the exceeding, the exceeding pain, pain and by the crushing the pain of thy heavy cross heavy so be to be merciful be to me, a sinner. Sin. May forgive me to be all me my mortal yeah. and sins. And to all leave me in my Heaven along the way. Along the way. The cross. Amen. In The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So thank you, brothers and sisters, for attending. So hindi ko pa na greet kanina, brother Elber. Hello, sis Analuz. Luz. Si's brother Chris, Brother Gerald Sis Laila, Sis Marites Brother Mike uh, Brother Ronald Yun, Yung iba, nag-greet ko na So thank you for Sa pag ano ha Sa pag hold on till the end Kanina dami tayo Yung iba, ano na Sige, so sa mga Nagtiis din sa ano, sa Facebook Extra points kayo lahat Kay Lord, thank you Well, we see you next week. God bless. God bless you, brother. God mm -hmm. bless you, we'll dog. Thank you. God